Sa ulo ng mga nagbabagang balita, electric jeep posible na sa Baguio City. Sustainable tourism pangako ng bagong liderato ng Baguio Tourism Council. Ikalimang Ibagyo Festival nagbukas na. At Enchanted Christmas Village kinaaliwan ng publiko. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbaga malam maamyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Posible na ang electric jeep sa Baguio City matapos ipakita ng isang kumpanya ng mga sasakyan ang kakayahan ng kanilang electric jeep. Alamin natin yan sa kwento ni Charles Limon. Matagal nang sinisilip ng pamahalang lungsod ng Baguio ang paggamit ng electric vehicles. Katunayan, simula pa noong 2008, may ilang kumpanya nang sumubok ipresenta ang kanilang teknolohiya. Pero halos lahat ay nabigo dahil sa tarik ng mga kalsada sa lungsod. Pero ngayon, isang sasakyan ang posibleng maging sagot sa problemang ito. Ito ang Comet, isang electric minibus na gawa ng isang kumpanya. The ultimate test, sabi nga nila, is if electric vehicle can do the elevation in Baguio. So yun po yung pinaka-reason bakit kailangan dalhin yung Comet para po mapatunayan namin na kahit na elevated or katulad nito yung area, kakayanin pa rin po siya ng electric vehicle. Kasi isa po yan sa hesitation, lalo na dun sa mga gustong mag-modernize. Gusto nilang mag-electric, pero pagdating po dito, lagi nilang sinasabi, baka kasi hindi kaya yung area, yung Baguio. Upang magkaalamanan, sumakay kanina ang mga opisyal ng lungsod sa test run nito. Idinan ito sa Bukawkan Road na isa sa mga matatarik na daanan sa lungsod. Sa pag-arangkada nito, di tulad ng ibang sasakyan, ay halos wala itong ingay at walang usok na ibinubuga. Sa pag-akyat nito sa kalsada, tagumpay umano ang test. Pero this is the first time nakita nyo kanina 30 lang ang maximum na passengers, ginawa natin 34, and amazingly nakayanan niya yung gradient dyan sa Bukawkan. Pero sabi ko nga, itetest natin sa iba pang mga lugar, for example sa Quirino, sa Kadaklan. Mas madali din itong imaneho, pero may pagbabago. Ang kambyo kasi nito, depindot na, at ang pagbabayad ay via QR code. Napaka-easy niyang dalhin. Unang-una, wala siyang ingay. Kaya itong sitwasyon natin, umaandar na siya. Ang naririnig lang natin yung pinaka-pang blower ng fan ng aircon. Ganun siya kadali. Automatic siya. Push button mo siya. Kahit iwanan mo siyang drive, hindi siya tatakbo, hindi siya gagalaw. Kahit hindi mo siya napakan, hindi siya uusad. Hindi katulad ng mga automatic na diesel. Pag nabitawan mo, may kusa siyang abante to. Safe na safe siya. Dahil sa inisyal na tagumpay ng sasakyan, interesado na ang ilang jeepney transport cooperative sa lungsod. Anila, sagot daw ito sa mataas na presyo ng gasolina. Mga 10 pesos. 10 pesos per liter as against 80 pesos per liter, di adan 90 per liter. Yung savings mo. Savings. Aabot sa 4.5 million pesos ang kada unit nito. Makakatakbo ito ng 100 kilometro sa capacity nitong 54 kilowatts pag fully charged. Kaya upang maresolba ang demand nito bilang public transportation, alok nila ang fast charging. Kasi ang idea po nito is you have both fast charger. This is capable of fast charger unlike the other electric vehicles we have right now. So 10 to 15 minutes, yung ginamit mo, may ibabalik na rin. So it's as good as 24/7 na running po. Isasalang pa sa test run ang electric jeep sa iba't ibang lokasyon upang masubok ang kakayahan nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Sa muling pagyabong ng turismo sa lungsod ng Baguio, isang bagong layunin ang hangad ng mga bagong talagang Baguio Tourism Council. Kung ano ito, alamin sa report ni Sofia Pagaduan. Sa unti-unting pagbangon ng syudad ng Baguio mula sa pandemya, pagkakataon ito upang makabawi ang syudad sa sektor ng turismo. Sa mga mas pinagandang mga tourist attraction ng syudad, paniniyak ng bagong Tourism Council ang mas pinasaya at pinagandang karanasan sa loob ng syudad. So that would mean a lot of more exciting and a more responsive tourism industry. Hindi yung kanya-kanya, no? So we will all have collective efforts, collective directions, no, for the tourism industry here in Baguio City. Nito lamang nakaraang linggo, isinabay na sa pagdiriwang ng Baguio Tourism Summit ang induction ng 27 miyembro ng bagong Tourism Council. Lahat sila ay may kanya-kanyang layunin sa turismo ng Baguio. Siyempre gusto ko din parang part naman na ang museum is part ng Baguio Tourism Council. Parang ma-promote din siya para mas maraming pumunta ng Baguio Museum. Of course, in line with their objective and ng Baguio Tourism Council, we follow nga kung ano yung bibigyan nilang gagawin namin para maboost ang tourism. It's only for tourism, para dumami yung tourism ng Baguio. It has been an honor and privilege to be reinstated again as the President and Chairperson of the Baguio Tourism Council. I am deeply touched and inspired by your generous words of congratulations and encouragement. Isa sa mga pangako ng bagong liderato ng Tourism Council ay ang pangangampanya ng sustainable tourism. We need to consider longer-term implications of this crisis while staying ahead of a structural transformation needed to build a stronger, more sustainable, and resilient tourism industry. That crisis is an opportunity to rethink tourism for the future. How we can really institutionalize sustainable tourism here in Baguio City kasi we've known how it was difficult even before the pandemic, no? But with Baguio Tourism Council, everybody is now becoming aware and becoming part of the solution, no? Hindi na kanya-kanya, no? So that is I think the more important aspect or area where the council will become more driven to work together. All right, so representing our representatives from the BCPO, we'd like to call on Police Colonel Francisco Buluayan. Umaasa ang mga bagong talagang opisyal na makabuo pa ng mga proyektong makapag-aangat sa bilang ng mga turistang pupunta sa syudad habang pinapangalagaan ang kalikasan. The Constitution and bylaws of the Baguio Tourism Council. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagsimula na namang tumaas ang mga presyo ng bilihin dahil papalapit na ang Disyembre. May kwento si Jobel Galapate. Tuwing namamasyal si Iyaza sa Baguio City, hindi niya nakakaligtaang mamili ng gulay bago umuwi sa Bulacan. Kasi actually, since bata ako, lagi na kami nagpupunta sa Baguio. So, once parang pagpupunta ka ng Baguio, hindi ka pwedeng hindi bumili ng gulay. Kasi nga dahil sa fresh. Kasi yung iba, may part na medyo okay naman yung price. Kasi like yung bok choy, mahal pag nasa amin na. So dito medyo okay naman yung price na. Medyo acceptable naman. Ngayong nalalapit na ang Pasko, nakitaan ng pagtaas ng presyo ang ilang produkto. Sa ngayon, medyo mas mataas po tayo sa presyo ng gulay. Gawa nung nagdaang bagyo kasi, kaya affected din ang mga prices natin. Yung ang bagyo nga na nangyari, sobrang malakas, kaya pati yung mga supply ng gulay natin naapektuhan. Kaya may mataas, may mababa rin. Kaya yung iba nagugulat.
Kasi dati daw ang mura-mura, ngayon biglang taas. Hindi nila naintindihan na yung nagdaang bagyo, doon nasira yung mga... Isa sa mga kapansin-pansin ang pagtaas ng presyo ng sibuyas. Naglalaro ngayon ang kada kilo ng puting sibuyas sa 280 hanggang 300 pesos at 230 hanggang 250 pesos naman ang pulang sibuyas. Halos nag-double price ang pagtaas niya. Lalo na yung red natin. Kung dati yung puti natin sobrang taas, ngayon medyo bumaba. Yung red naman ang bumawi, medyo mataas. Lalo na pag local ang pinag-uusapan. Kasi dalawang klase po tayo ngayon sa sibuyas, may imported, may local. Hirap tuloy si Marilyn na i-budget ang kanyang pamalengke. Pinagkakasya na lang kung ano yung budget mong nakaraan. Bawas na ngayon sa kilo. Kasi mataas na ngayon ang presyo na naman binigyan. Na dati napupuno, ngayon hindi na. Kasi pinagkakasya na yung pera. Maibili na naman sa iba. Samantala, wala namang paggalaw ang presyo ng manok at baboy. Ang presyo ng baboy hindi pa naman tumataas. Parehas yata sa manok, 200 pa rin isang kilo. Sa presyo ng baboy, 300 to 320. Ngunit, sa darating na Disyembre, asahan daw ang pagtaas ng presyo ng mga ito, lalo na tataas ang demand dahil sa sunod-sunod na handaan. Jobel Galapate para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, Enchanted Christmas Village alok ng isang hotel sa Baguio City. Yan at iba pang mga balita. Abangan. Alam nyo ba, mga kaibigan, na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement makakatulong upang mas lalaki ang iyong savings sa pag-alaga ng mga hayop dahil ito sa isang box ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sapat na makapagbigay ng 20 kutsara sa nasabing suplemento. Huwag kalimutan na sa isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, maaaring i-mix ito sa isang galon ng tubig o isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. O diba, sa maliit na gastos, subalit mabilis ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili sa mga Agrivet stores. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Matapos ako na. Mosquito man. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, isang pahid ka lang. dahil walang out sa POW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Tampok sa isang exhibit ang mga litratong kuha ng mga may autism spectrum disorder. Atin niyang silipin sa kwento ni Sofia Pagaduan. Naggagandahang mga bulaklak. Ito ang tema ng photo exhibit ng mga kasapi ng Autism Society Philippines sa siyudad ng Baguio ngayong buwan.
Sabay na exhibit at calendar launching ang kanilang isinagawa. Our kids with autism, you cannot tell what their future is. They might be able to divert their interest in photography, and wedding could be an income generation for them, and they learn how to socialize with different personalities and places. Isa si PJ sa mga artist na tuwang-tuwang ibinahagi ang kanyang inspirasyon. Flowers, trees, culture with the mountains, clouds and birds, and flowers. It's flowers. All the flowers. Sa likod ng mga naggagandahang larawang ito, ang mabusising pagtuturo ng mga mentors ng Baguio Photographers Club sa mga artist. Katuwang sila ng Autism Society Philippines Baguio upang mas mapalawak pa ang pagtanggap sa mga nasa autism spectrum ng tanggap sa mga nasa autism spectrum ng bansa. Yung grupo kasi namin, non-profit organizations, lalo nga pag sa Baguio Photographers Club. Actually, parang club talaga. So, parang more parang samahan. We're not expecting anything in return. Ang parang reward na sa amin yung meron silang matutunan mula sa amin. So, parang benchmark, parang nagturo kang matutunan, tapos may natutunan siya. Parang you feel proud na na-impart yung knowledge sa kanila. 12 larawan ang makikita sa exhibit na ito. Ang mga larawan ding ito ang makikita sa kanilang ginawang kalendaryo. Ang maiipong pera mula sa mga bibili ay mapupunta sa proyekto ng organisasyon. May mensahe naman ang isa sa mga magulang ng artist. Like I said,
talagang sabihin niyo sa lahat. Keep moving forward and put God first. Kasi yan ang magiging foundation. Ito na ang ika-13 photo exhibit na ginawa ng Autism Society Philippines Baguio upang mapalawak pa ang pangunawa ng publiko sa autism. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Isa muling Christmas Village ang binuksan sa publiko sa Baguio City. Ibinida sa pagbubukas ang artwork na gawa ng mga may autism. Silipin yan sa kwentong ito. Gamit ang mga cellphone at camera, hindi pinalampas ng publiko na makuhanan ang pagpapailaw ng giant Christmas tree sa isang hotel sa Camp John Hay, Baguio City. Hudyat ito ng formal na pagbubukas ng kanilang Christmas Village. Kasunod ng pag-ilaw ng Christmas tree, ang fireworks display at pagpapailaw din ng iba't ibang mga Christmas decorations sa loob ng hotel. Kaya naman, sina Fatima at Frances, game na magpakuha ng litrato. Gentlemen, Masaya. Bakit? welcome to the Enchanted Holidays at the Manor. nakakita ng ganito. Nagbigay din ng aliw sa mga bisita ang mga enchanted performances na alok ng hotel. Tema kasi ngayong taon, Enchanted Holidays. All my group mates and I po, we feel very enchanted like what this event is because we feel thankful po. We feel thankful po to those involved such as those at the Manor po, those at Autism Arts Foundation for giving us this chance po to show our skills and to prove to the community po that we can be productive citizens as we said and we have something to contribute. When we work with our kids, especially when they produce their artwork, we want their artwork meaningful to the city of Baguio. They're from Baguio. And I know that this year we did a theme, we had a show in the Guggenheim, and the theme was basically mythology, the mythical creatures, characters in the Cordillera culture. And that was very inspiring. Sumabay naman sa indak ng tugtugin ng isang banda ang mga bisita. Pero, kaakibat ng pagbubukas ng Christmas Village ay ang napakaganda rin nitong layunin. Highlight kasi ng pagbubukas ang artwork na ito. Ang mga artist kasi mula sa autism spectrum. To the Manor, redefined! Congratulations everyone! Nagtapos ang programa sa isang toast, sayawan at fireworks display. Talaga namang damang-dama na ang Kapaskuhan sa Baguio City. Isa lamang ang Enchanted Holidays at the Manor sa mga Christmas villages na bubuksan sa publiko ngayong Disyembre. Mula dito sa Camp John Hay, Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang mastermind. Under Article 17 of the Revised Penal Code, ang criminal liability ng isang tao depends upon his participation in the crime committed. And according to Article 17, may mga principles na tinuturing. Number 1, those who take a direct part in the execution of the act. Yung pangalawa, those who directly by force induce others to commit the act. And third, those in the commission of the offense without whom the offense would not have been successful or would not have been accomplished if hindi sila nagbigay ng cooperation. Ang tawag doon sa una, principal by direct participation. Ang tawag sa pangalawa is principal by inducement. And the last one is called principal by indispensable cooperation.
Ano ang tawag sa taong gumawa ng krimen? Ito yung principal by direct participation. So, pag ang tao ay nasaksak ng isang akusado, yung akusadong yon ang tinatawag na principal by direct participation. Okay? Yung pangalawa, yung principal by inducement, yun yung tinatawag na mastermind. He may not be at the scene of the crime, pero siya ang nagsasabi kung anong krimen ang gagawin. And dito, ang sinasabi ng ating batas, if you can prove that one is a principal by inducement, pareho ang criminal liability with those of the others. Of course, yung isa, principal by indispensable cooperation, ito yung nagmamaneho ng getaway car, ito yung nagpro-provide ng safe house, kung may gastusan, ito yung naglalabas ng pera. So more or less, itong classifications na ito, pare-pareho ang criminal liability, pare-pareho ang punishment or penalty to be imposed by law. And of course, depending on the gravity of the penalty, if murder, for example, then that will be life imprisonment. Or kung merong death sentence dito sa atin, then it will be death sentence. Susunod, ikalimang Ibagyo Festival nagbukas na. Ang kwento abangan. Sa milk ng batang 90s, daratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Muling binuksan kahapon ang taunang pagdiriwang ng Ibagyo Festival o Creative Festival sa Baguio City. Tayo na't makisaya sa kwento ni James Philip. Madamdamin at makulay. Ganito ibinida ng iba't ibang mga artist ang lungsod ng Baguio sa pagbukas ng ikalimang Ibagyo Creative City Festival ngayong taon. There are only 2 cities in the entire country that were recognized by UNESCO as Creative City. Every year, iba-iba, nagiging remarkable
outstanding, incredible talaga yung mga performance natin. Angat ang pagkamalikahin at talento ng mga local artists sa ibinidang paglabas ng pagbubukas nito. Yung story namin is about a child who came from home because of bullies. He was crying. So the darkness is a representation of its nasisira yung creativity niya. And when nung dumating yung mother niya to support the child, biglang lumakas si Warrior of Light and tinalo niya yung lingering stress. But the best feeling of all is that we were able to get together all the champions, all the excellent performers. Maybe not all, but most of our world champion athletes and performers were here. So it was such a nice collaboration between all the artists and athletes of Baguio City, and all for the love of Baguio City and for Ibaguio Festival. Ikinituwa naman ito ng mga manonood sa pagbukas ng pagdiriwang. Ang ganda po, tapos nakakainggan din siya, especially dito ako sa Baguio and I'm sa culture, and I really love the arts and cultures of Baguio so much as a cultural dancer also. Ayon sa organizer ng Ibaguio, patikim pa lamang ito sa ilapang mga aktibidad ng festival. Well, syempre nakasentro lahat ng mga plano at saka mga activities natin dun sa tema natin na locally creative, globally competitive. No? So through this show tonight, we're exploring different medium of art, which in this case, we're doing theater. Para sa mga local artists gaya ni Lea, ang pagdiriwang ay pagpapahalaga sa sining at kultura ng lungsod. Of course, it's always an honor to create for Baguio City. Kasi dito tayo lumaki, dito tayo natuto and gumaling sa art natin. So, to share it and give it back to the city is a blessing and an honor. Alok din ng pagdiriwang ang bagong perspektibo ng mga turista sa lungsod. This event is not necessarily designed for tourists alone. But it has gained a lot of traction for our visitors and tourists. The objective of this festival really is more for showcasing our local crafts for the purpose of growing, letting the creative industry grow further, grow more. This time our visitors can see Baguio in a different perspective, especially after we became Creative City. What is being highlighted now is our heritage and the culture. Pero sa likod ng makulay ng pagdiriwang, hiling pa rin ng mga local artists ang suporta. We should be the one supporting the community, we should be the one inspiring them. So that's the attitude we should all have. We should be able to give and inspire people with our talent. Any kind of support from anyone and anywhere is always important. And it is from support na we get to develop further and grow even more as artists. Maliban sa mga trade fairs at pagbibida ng mga gawa ng mga local artists, mayroon din mga trainings at workshop na alok. Many of our activities is not just fairs and showcase, but we also have mentoring, we also have training, capacity building for our craftsmen and our artisans. So that is the main purpose. But of course, it would always complement these efforts if we have the visitors from outside. Ang pagdiriwang ay magtatagal hanggang sa November 27. James Ruiz para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.